Parang nakita ko, guba lang yung mga naong mag Oh. Padung sa Angke. Pumplix. Lips ragot. Balaguan. Yeah, asami. Narami dire. Papas lang. Asa ta? Dire gabito, Kaya tag-trip na maroni. Dito, tagsarili na doon. RG. Underscore sa RG. Something kasi mapyo. Ako rin balag yung ito ng game. Basta ito sa YouTube. Isang minute. Ako kan. Iya ada, iya. Mana dia? Desa. Ini na ba eh?